Magandang umaga po muli sa ating lahat. Sa araw na ito ay ating ipinagdiriwang ang ika-144 na anibersaryo ng kapanganakan ni Pangulong Manuel Luis Quezon. Bilang pasimula, inaanyayahan ang lahat na tumayo para sa pagtataas ng pambansang watawat ng Pilipinas na pangungunahan ng Sangguniang Lakas ng Pilipinas. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Lungsod Mayor Belmonte at pangalawang Lungsod Gian Sotto ng Lungsod Quezon at buong Enrique Quezon Abansenya sa anak ni Pangulong Quezon.
Masigapong palakpakan si pangalawang punong lungsod Gian Sotto, Lungsod Quezon. Sa ating pong punong lungsod, galang-galang na Mayor Joy Belmonte. Sa ating pong Undersecretary for Plans, Public Affairs and Communication ng DILG, Attorney Margarita Gutierrez. Ang ating pong NHCP Executive Director, Carminda Arevalo. Tagapangulo ng Komisyon ng Wikang Pilipino, Arthur P. Casanova. Tagapangulo Quezon City Police District Director, Brigadier General Nicolas Torre, Secretary RJ Belmonte. Sa lahat ng mga konsehal na kasama natin ngayon, Congresswoman Marivic Co-Pilar, Congressman PM Vargas, Congressman Arjo Atayde. Kasama din po natin ang ating kaanak ng ating mahal na Manuel L. Quezon, Ginoong Enrique Quezon Avicena, Schools Division Superintendent General Corpus, Administrator Windsor Bueno, Grandmaster Johnny Pimentel, SK Bro Arturo P. Mosandre, SK Jose E. Carlos, Y. Carlos, at sa lahat ng narito ngayon, isang mapagpalang umaga po sa atin lahat. Isang malaking karangalan na tayo po ay maimbitahan na magbigay ng bating pambungad sa paggunita ng ika-144th na anibersaryo ng kapanakan ng ating minamahal na Manuel L. Quezon. Ang ating Pangulo, ang ating dating Pangulo at ang ama ng wikang Pilipino ay mahalagang bahagi sa paghubog ng ating pagkakakilanlan bilang isang Pilipino. Siya ay naging masigasig na tagapagsulong ng ating kasarinlan at panlipunan katarungan. Nais ko pong ibahagi ang ilang parte ng kaniyang talumpati noong ika-10 ng Mayo 1929 sa harap ng Kongreso ng Estados Unidos. Sa kabila ng lahat, nais pa rin namin ng kasarinlan. Kung ang nakatakdang kapalaran ng aking bansa ay ang maging sakop ngunit mayaman, o ang maging malaya ngunit mahirap, walang pag-aalinlangan pipiliin ko ang huli. Ang mga katagana ito ay nagpatunay ng maalat na pagmamahal ng ating Pangulong Manuel Quezon sa ating pagkakakilanlan bilang isang Pilipino. Hindi matatawaran ng kanyang mga kontribusyon, maging ang dedikasyon at pagpupunyagi upang maitaguyod ang kanyang hangaring mapaunlad ang ating bansa at mabigyan ng patas na oportunidad ang bawat Pilipino. Tuwing buwan ng Agosto, sabay nating ipinagdiriwan ang buwan ng wika at anibersaryo ng kapanakan ng ating dating Pangulong Manuel L. Quezon. Ang buwan na ito ay nagsisilbing paalala upang linangin natin ang ating kaalaman at kamalayan sa mga usaping patungkol sa pag-unlad at pagiging makabayan. Higit na mahalaga na maprotektahan at pagbutihin pa ang tinatamasa nating kaginhawaan mula sa pagiging masigasig ng mga naunang pamunuan at ng ating mga ninuno. Ngayong araw po na ito, tayo ay taos-pusong nagpapasalamat na nabiyayaan tayo ng tapat, masipag at dakilang lingkod bayan na may malinis na hangarin tungo sa kaunlaran ng ating bansang Pilipinas at sa bawat aspekto ng ating lipunan. Sa kanyang himlayan dito sa Quezon City Circle, tayo po ay lubos na nagbibigay pugay at kinikilala ang hindi matatawarang kontribusyon na nagbigay daan upang makilala tayo bilang Pilipino. Naway magsilbi po itong inspirasyon sa ating lahat upang sundan ang kanyang yapak para paglinangin ang mga ito at magbigay ng oportunidad upang maisulong ang mga programa at inisyatibo para sa ikabubuti ng ating mahal na Lungsod Quezon. Sa muli, ako po ay lubos na bumabati ng isang maganda at mailiwalas na umaga sa ating lahat at isang pinagpalang araw po sa ating lahat. Maraming salamat po. Magbibigay naman po ng mensahe sa ngalan ng mga kaanak ni Pangulong Quezon, si Ginoong Enrique Quezon Avicena.
Maraming salamat. Magandang umaga po sa kanila lahat. I will go against the grain of our yearly practice of speaking in the national language because we have foreign guests. Is he the mayor of Luzon? He is the Deputy Chief of Deputy Chief of Mission. Welcome, sir. As you know, my late grandfather is acknowledged as the father of the national language. So as you have seen, the Vice Mayor has addressed us in the national language. I will forgo that tradition in your honor. And good morning, everyone. I see that I was a bit late. I'm here for my late grandfather, but I was a bit late. But I've seen that all the wreaths have been laid. And I glance at the wreaths, and I see the biggest one is the one from the Masons. Manuel Quezon was a 33rd degree Scottish Rite Mason, the first Grand Master in the whole of Asia. And we see our brother Masons here. Mabuhay po kayo, mga Mason. We see them every year. Manuel Quezon is known throughout the world, and there are Manuel Quezon lodges of the Masonry in California and other places, mostly put up by people from Quezon City and Baler who have migrated abroad. Anyway, we're glad to have the Deputy Chief of Mission of the Israeli Embassy here, because as we do know, one of the things that we do not read in our history books is the fact that Manuel Quezon saved 1,300 Jews from the Holocaust in Austria and Germany. This was not a well-known fact. About 15 years ago or 12 years ago, an American family got in touch with the Quezon family, and they were apparently part of the friends of the late president, his Jewish friends who lived in Manila, who had a tobacco factory. And they were the ones instrumental in meeting with American Governor General Paul McNutt, and then Major Dwight D. Eisenhower, who was assigned to General MacArthur as Chief of Staff. And they made a plan to save as many Jews as they can from the Holocaust. Sad to say, Quezon in the beginning was willing to accept as much as 10,000 Jews. But Kristallnacht happened, and then the clampdown, and so only 1,300 were able to make it out into the safe shores of the Philippines. Now, this was not a known fact because this was politically not feasible for the late president. His political opponents used to say that the entry of Jews would be detrimental to the local labor force, that in effect Filipinos would lose jobs if we accepted people from abroad. And so my grandfather worked around that by saying, no, we will get people from Europe who will not be able to, whose work will not be able to be performed by local labor force. So they got conductors of the symphony, scientists, pharmacists, but basically they were just filling up job applications with different job descriptions to be able to get them in. In the end, we got to save 1,300 Jews, 100 more than Schindler, in Schindler's List. And we only found out about this because he kept this. This was not something he did for political reasons. And when the Jews got here, they didn't have a place to stay. He gave he let them stay in his personal residence in what is now in Loyola Heights, in Aurora Boulevard, the PSBA building. So thank you, sir, for coming here. We have a deep connection. The Quezon family, Quezon City, and Israel have deep connections, starting from the time of before the inception of your country. So welcome, sir, and then maraming salamat po sa inyo lahat sa dumalo rito. I'd like to thank the National Historical Commission of the Philippines. Is Minda here? Ma'am Arevalo, ma'am. Congratulations on your OIC taking over. And of course, the Quezon City government. Salamat, Mayor Joy. Vice Mayor Gian, thank you. Who else? I think the National Federation of Women's Clubs are here. Is the representative here? So, there you are. Thank you. So, thank you for coming. Who else are here? Anyway, so everyone who's offered wreaths and are here this morning, thank you. We look forward to seeing you next year
I'd like to greet our police. Sino ba ang director natin, John? Gia? Arjo Director? General Torres. Oh, General, kamusta po? Welcome. Welcome to your posting. And we hope to see you here every year kung hindi pa kayo ma-promote next year. So thank you everyone at magandang umaga po at sa darating na taon. Sana ay makita-kita tayo rito. Patuloy natin pagdiwang ang buhay ng isang magiting at ipagmamalaki nating Pilipino. Hindi lamang dito sa ating bansa, kundi sa buong mundo. Maraming salamat po at magandang umaga sa inyong lahat. Maraming salamat po, Ginoong Ricky Abansenya. Upang magbigay ng kanyang mensahe at ipakilala ating panauhing pandangal, narito po si Punong Lungsod Maria Josefina Belmonte ng Lungsod Quezon. Masalubungan po natin siya ng masigapong palakpakan. Magandang umaga po sa ating lahat. Good morning. Nais po natin muli batiin ang ating pong mga panauhin na andito. Pinangunahan po syempre ng ating pong panauhing pandangal. Napakaswerte natin at siya ang naging kinatawan ng ating pong kalihim ng interior and local government na nandiyan naman sa Quezon Province ngayon kasi sabay tayong nagdiriwang ng araw ni Quezon. Si Attorney Margarita Gutierrez. Siya po ang Undersecretary for Plans, Public Affairs, and Communication. Thank you and welcome, ma'am. Nandito rin po, syempre, si Ginoong Ricky Abansenya. At mula naman po sa NHCP, si Executive Director Carminda Arevalo. Mula po sa Embassy of Israel, napakaswerte po natin makasama siya muli. Isa po siyang suki natin dito sa Quezon City. He always comes to visit us on special occasions pertaining to our beloved founding president. Nandito si Deputy Chief of Mission, Nir Balzam, sir. Vice Mayor Gian Sotto, QCPD Director, Brigadier General Nicolas Torre III, DILG Quezon City Director Manny Borromeo. Nandito rin po syempre ang mga mason na binanggit po ni Ricky, na pinangunahan po ni Grandmaster Johnny Pimentel, ang ating pong Schools Division Superintendent Jeneline Corpus, at nais ko rin pong batiin ang ating pong makasamahan sa Konseho ng Lungsod Quezon. Kung bigyan niyo po ako ng pagkakataon, nais ko pong batiin ang ating Majority Floor Leader, Councilor Dorothy Delarmente, ang ating pong mga konsehal, Godi Liban, Councilor Egayap, Councilor Mara Suntay, Councilor Christine Matias, Councilor TJ Kalalay, Councilor Charm Ferrer, Councilor Chucky Antonio, Councilor Eric Medina, Congressman Councilor Nanette Daza, Councilor Mutia Castelo, Councilor Alfred Vargas, Councilor David Busina, and of course, napakaswerte natin. Dito rin po si Councilor Candy Medina, Councilor Noe de la Fuente, Councilor Banjo Pilar, at ang ating pong mga congressman. Congressman, kaibigan po ni Usec, PM Vargas, mula po sa ika-5 distrito. Nandito po mula sa ika-6 na distrito si Congressman Marivic Co-Pilar, at mula sa unang distrito, Congressman Arjo Atayde. At binabati ko rin po lahat ng makasamahan ko mula po sa Executive Department na naandito ngayon, na pinangungunahan dito ng ating city administrators. No? Ito na po ang aking maikling mensahe. Nais ko po kayong batiin ng isang magandang araw. Espesyal ang araw na ito dahil ating ipinagdiriwang ang ika-144 na taong kapanganakan ng ama ng ating lungsod na si Pangulong Manuel Luis Quezon. Sa kanyang pamumuno, maraming mga batas at polisiya ang itinaguyod ni Pangulong Quezon na hanggang ngayon ay nagsisilbi pa rin gabay at inspirasyon sa ating mga programa at kalidad ng paglilingkod natin sa bayan. Bilang ama ng Lungsod Quezon, isa rin sa kanyang mga hindi malilimutang polisiya, katulad ng binanggit po ni Ginoong Abansenya, ay ang pagtanggap ng Pilipinas sa mga taga-Israel noong panahon ng Holocaust. Dahil dito, ang syudad ng Region Lezion sa Israel ay nagtayo ng Open Door Monument bilang tanda ng walang hanggang pasasalamat ng mga taga-Israel kay Pangulong Quezon.
And I would just like to inform everybody here today that it gives me great pleasure na yung lungsod ng Luzon has recently been considered a sister city of Quezon City. The mayor and myself signed an agreement not too long ago, and we are very fortunate and privileged for this honor, Mr. Deputy Chief of Missions. And it is just unfortunate because the mayor of Region was supposed to be here to grace this occasion with us. And he was quite excited to do so, I was told by Ambassador Flos. However, as Mr. Balzam mentioned to me, there are elections in Israel, and you know how disruptive elections are for anything that, any activity. Tulad ng dating Pangulo, ang ating natatanging panauhin ngayong araw na ito ay may malasakit din sa kanyang kapwa. Isang abogada na may subok at katangi-tanging karanasan sa pagtatrabaho sa pribadong sektor. Nakapagtapos ng abogasya sa Ateneo de Manila School of Law. Siya ay isang lisensyadong real estate broker at bihasa sa immigration law at corporate housekeeping and compliances. Isang dating profesional na ramp model. Talaga naman, napakaswerte naman na makasama ka dito. But we don't want you to be remembered for that, ha? We want you to be remembered for your intelligence. Siya ay kasalukuyang brand ambassador ng Celatec Skin Products. Noong 2019, siya ay kinilala ng Paris, France bilang isa sa 100 most influential Filipinas in the world. Siya rin ang punong abala sa Letter of Life program ng mga shelter, ng My Shelter Foundation na naglalayong bigyan ng murang pagkukunan ng ilaw ang mahihirap na komunidad sa Pilipinas at ibang bahagi ng mundo. Siya rin ay pangalawang pangulo ng Professional Models Association of the Philippines o PIMA na nagsasagawa ng iba-ibang aktibidad at programa para sa mga higit na nangangailangan. Laging maasahan at bihasa sa maraming aspeto, siya ay masigasig, masipag at nakatuon sa pagtulong sa kanyang komunidad at bansa. Ikinagagalak kong ipakilala sa inyo ang pangalawang kalihim para sa mga plano, ugnayang pampubliko at komunikasyon ng kagawaran ng interior at pamahalaang lokal. Palapakan po natin ang ating pong napakaganda at napakatalinong panuhing pandangal, si Binibining Attorney Margarita Gutierrez. Medyo shy naman ako sa description niya, Mayora. Before I begin, as I mentioned to you, Mayora, I've always been a fan of yours. I've been very impressed with the works you've done here in the city. So it's a privilege that you've introduced me that way. So, magandang umaga po sa inyong lahat. Punong Lungsod, Maria Josefina Belmonte, Nanunungkulang Opisyal, Carminda Arevalo, Tagapangulong Arthur P. Casanova, Mr. Nir Balzam, Pangalawang Punong Lungsod, Gian Sotto, Regional Director Wilfredo Cabral, Schools Division Superintendent Jeneline Corpus, General Nicolas Torre, sir, Ginoong Enrique Quezon Avacenia, Administrator Winston Bueno, at ating mga pogi at magagandang kongresista, pinamumunuan ni Congressman Arjo Atayde, of course, my kinakapatid, Congressman PM Vargas, and of course, the beautiful Congresswoman Marivic Co-Pilar, ang ating mga konsehal at department heads, at syempre, ayun, na-mention ko na pala ito, essentially. So, sa ngalan ni Secretary Benjamin Abalos Jr. at ng buong Department of the Interior Local Government, malugod ko pong binabati ang ating mga kababayan sa pagdiriwang ng kapanganakan ng dakilang bayani at ang ama ng ating kalayaan na si dating Pangulong Manuel L. Quezon. Sa selebrasyon ng ikasandaan at 44 na anibersaryo ng kapanganakan ng yumaong Pangulo, ginugunita natin ang kanyang mga nagawa, debosyon at sakripisyo para sa ating bayan.
Inaalala rin natin ngayon ang kanyang kabayanihan at ang makabuluhang buhay na kanyang inaalay sa pagkamit ng ating minimithing kalayaan at katarungan. And not to mention yung 1,300 Holocaust survivors na dinala niya mula sa bayan ng Israel. Bilang gobernador ng probinsya ng Tayabas na ngayon ay kilala bilang lalawigan ng Quezon, kanyang binigyan diin ang kampanya upang tulungan ang mga mahihirap niyang kababayan. Ang layunin na ito ay nagpatuloy hanggang siya ay naging Pangulo ng Pilipinas. At ito ang isang aspeto ng kanyang pagseserbisyo na nais kong itampok sa pagdiriwang na ito. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, nagtalaga ang gobyerno ng korte upang tumutok sa mga kaso na may kinalaman sa isyu ng mga manggagawa. Nagpatupad din ng batas para sa minimum wage. Gayon din ang batas na natatakda ng 8 oras na trabaho kada araw at batas sa pangungupahan para sa mga magsasakang Pilipino. Malinaw ang nais ni Pangulong Quezon para sa ating mga kababayan. Isang maayos at pantay na lipunan. Kaya habang ipinagdiriwang natin ang kanyang buhay at mga gawain sa araw na ito, naway magsikap tayong lahat na itaguyod ang kabutihan at katarungan para sa lahat. Naway ang pagmamahal ni Pangulong Quezon para sa mga nangangailangan ay magbigay ng inspirasyon, lalo na sa ating mga nasa gobyerno, na paigtingin ang ating pangako sa paglilingkod sa bayan. Sama-sama ipagpatuloy natin ang pagtaguyod ng isang mas inklusibo at makataong lipunan na kakaangkla sa pagkakaisa at tunay na pagmamalasakit sa isa't isa. So muli po, maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyong mga mensahe, Undersecretary Gutierrez at Punong Lungsod Belmonte. Nais po nating anayahan muli sa harapan si Undersecretary Gutierrez upang makatanggap po ng mga aklat bilang token ng ating pasasalamat mula kay Binibining Carminda Arevalo, nanunungkulang opisyal, tanggapan ng Patnugot Tagapagpaganap, Pambansang Komisyong Pangkasaysayan ng Pilipinas. Muli, maraming salamat po Undersecretary Gutierrez at Binibining Carminda Arevalo. Ngayon naman ay pakinggan po natin ang isang makabayang awitin mula kay Binibining Micaela Basquinas. Isang lahi
dapat na bahagi ng ating palatuntunan ang pagpapatuloy ng pag-aalay ng mga bulaklak sa bantayog ni Pangulong Quezon. Tayo po ay sasamahan ng Quezon City Department of Public Order and Safety.